Are you friends with your ex-husband? Are you aware na marami ang nagsasabi na suplada ka raw? I was very broken when I separated from my husband. I felt betrayed. I felt so much pain na I could not go to anyone, and I believe it was not going to help me. Magandang araw, Pilipinas, at sa ating mga kababayan sa ibang bansa. Welcome to TikTok with Aster Amoyo. We are so pleased and we're so happy dahil dumayo po tayo dito sa Tagaytay, sa napakagandang lugar sa Hacienda Isabella. Sino ang dinayo namin dito? A music icon. Sino ang nagpasikat ng mga classic hits na Dito Ba? Paano Kita Pasasalamatan? Till I Met You. Mga kaibigan, my honor, the one and only, Miss Kuh Ledesma. Hello, Aster. How are you? I'm very well. Maraming salamat dahil inimbitahan mo kami dito sa napakagandang lugar ng Hacienda Isabella. Ang ganda-ganda dito. Thank you. Thank you very much. Gawa ng pagtsatsaga at sipag, and by the grace of God. And how long has this been? Mga 20 years. Wow. We only have 4. Wow, but that's still big. That's still big. Yes, of course. Balita ko, konsepto mo raw to. Well, it started as a dream when I was a child. I just wanted to have a farmhouse kasi mahilig ako sa mga puno, mahilig sa fruits. So sabi ko one day, I'd like to make a little farmhouse na mapupuntahan, yung ganon. Siguro talagang became a big dream of mine. Tapos nung binibuild na namin, for example, the first house we built is the main house where, you know, when you enter, habang ginagawa namin, lumalaki na lumalaki yung bahay. So, hindi na siya naging small farmhouse. And then, I realized na, oh, it would be nice if I could share it with other people. Naging negosyo na nice siya. Nice idea, oo, yes. Because the first one that got married here, naging wedding place na siya. The first person that got married here is Apa Ongpin. Oh, Apa, yes. Magmula noon, sunod-sunod na rin mga events na ginagawa dito. Yes. Weddings, team buildings. Well, recently, na-lock-in dito yung unikaihan na GMA. But you live here, right? Well, I built my house here during the pandemic. Kasi na, we were all locked down here, di ba? I didn't want to build a house anymore kasi we have a smaller house. Pero sabi ko, sige na nga, wala naman tayo masyadong ginagawa. So, ginawa na namin yung bahay. Kasi I have people that I have to sustain ng trabaho. So, yun ang ginawa namin. Ilan ang staff mo dito? Dahil sa napakalaking lugar, I'm sure. We only have about 30, 32. It varies. Sometimes we bring in more waiters. Kapag meron kaming function na malaki. So how are you? What are you busy with aside from this? Napakabuti ng Diyos because hindi lang niya ako binibigyan ng mga concerts kung hindi nakaka-minister pa ako sa mga tao. I love sharing the love of our Lord to people who come here. So nung nagkaroon ng pandemya, yung OFWs may nagsabi sa amin, yung marketing group namin. Tinanong ako, sabing ganon, Kuh, okay ka ba kung may 100 akong OFWs na dalihin dyan? Wow. Sabi ko, bring them in. Hindi naman ako natatakot dun sa COVID. A day or 2 days later, alam mo kung ilan nang dumating? 282. We only have 75 rooms. Well, ngayon, we have about 85 already, pero at that time, 75. Pero alam mo, ang saya-saya nila dito. They were so grateful kasi during that time, pagka-lockdown, walang nagbubukas na hotel. Nobody wanted to open because everybody was scared, di ba? We were very happy to have them here. And then, alam mo, nagba-Bible study kami dito. Galing. Nagsishare ako sa kanila. And then, they tell us their stories. Nakakalungkot yung ibang mga storya. I'm able to counsel them. This place has become a place where I am able to be in touch with people. If I am around, I ask, for example, my team building, tell my manager, can you please ask the head if I can have a talk with the people? Tapos they let parang bonus na yun. They let me do a sharing. How were you as a kid? I studied in Bacolod Nursing. I got a scholarship. Actually, noon, 5 years pa. I studied Bachelor of Science in Nursing, BSN. Yeah, I know you're a nurse. A nurse. I passed the board. Pero right after I passed the board, si Jet Montelibano of Ensalada pa noon kami. Yes, correct. Tinanong ako kung gusto kong mag-audition. Eh, wala pa nga akong alam na buong kanta nun kasi I was very focused on my career as a nurse. And I tried it anyway. And pumasa naman. How did you find out na kumakanta ka pala? Because I used to sing sa mga contest sa school. Ah, talaga? Sa Bacolod. Sa Bacolod. I won. It was in LaSalle where he studied. Siguro he saw me there. Uh-huh. Ang kanta ka pang ginawa ko doon, yung Kapalaran. Rico J. Rico J, okay. Yeah. And it was like the hit at that time. Pero lumaki ako sa Mandaluyong. I would bike in the streets of Mandaluyong. When I was growing up, wala masyado ng mga parties. I did not really join that. I was always with my mother. My mother hanging around with her habang nananahi siya. Always with my mother in the house. I know you were born in Manila and then nag-aral ka sa Malati Catholic School. Malati Catholic School. Oh, yeah, I know that eh. Oo, kasi I stayed in Malati for quite some time. Mm. Oo. Alam ko nga dito si Kuh nag-aral ng high school eh. Baliktad, imbis na sa Maynila ka mag-aaral ng college. Well, my mother couldn't afford to send us to college. She worked on getting me a scholarship sa nursing sa San Agustin. Siguro kung hindi ako sumunod sa mother ko kasi pinagpipilitan ko that I would study fine arts. Ang gusto niya talaga for me. And I was also saying na, oh, siguro I'll do nursing. Kasi I wanted to go to the States. Mm-mm. Alam mo yun? Yes. Tulad ng mga ibang bata, nagjo-join ka rin sa mga singing contest back in Bacolod. Yes. I don't know how they discovered that I could sing. Siguro friends. Pero si Jet Montelibano of Ensalada, during the mga college contests ng mga different colleges, sa LaSalle kasi ginawa. That's where I won first place para sa college namin of nursing. And so when one of the girls of Ensalada needed to leave the band, sabi niya, would you like to audition? So I actually auditioned with Woman in the Moon. Hindi ko nabuo yun. Oo. Ibang pisa. In other words, parang ang lumabas na si Jet Montelibano talaga ang parang pasaporte para mapasok mo ang entertainment business. Actually, yes. Oh. He was the one who recommended me. I have a funny story. Si Lee Rialp, who is a director, di ba? Yes, oo. During that time, nag-audition din ako doon. Somebody asked me to audition. Eh, alam mo naman ako hindi magaling magsasayaw at natatamad akong mag-practice ng mga ganyan. So, hindi ako tinanggap ni Leo. Oo. So, napasalamat na lang ako. Sabi ko, buti na lang. Kasi kung hindi, nasa Japan ako. Eventually, nung magkita kayo ni Leo, anong sabi niya sa'yo? We were joking about it. Mm-hmm. Sabi niya, buti na lang you have 2 left feet. Yun. I was in Ensalada for less than a year. I learned mga disco songs kasi I moved to another band, the Rebirth Corporation. That was in the Playboy Club. We would play dance music. And then, everything was really according to plan of God na makapag-practice muna ako ng maraming kanta. Kasi sabi ko nga sa iyo, di ba? Parang limited wala pa akong alam masyado yes, eh. Yes, limited pa yung songs mo. I did yung mga ballads dito sa Ensalada. And then, I became popular with Don't Cry For Me, Argentina. Oh, sikat na sikat yan noon. Yes. And then, I did the disco songs. Mm-hmm. So, pag-move namin sa Music and Magic, I was already hasa. Oo. Mm-hmm. Dami ko nang alam na mga kanta and fast, slow, ganyan. So, we became very popular at that time. Pero ang Music and Magic, dito na sa Maynila nabuo. Yes, right? Dito. Oh, dito na nabuo. I put that together with Sandra Chavez, our manager. Yes. And then, we got Angeli Pangilinan, the wife of Gary Valenciano. And then Fedelos Reyes, si Efe Caparaz. And then Jet was there also, and also Toto Hentica, the musical director. Yes, lahat kayo actually sumikat individually, di ba? Ilang years ka bali sa Music and Magic? Hindi na yata kami nag-isang taon. I think I recorded Dito Ba? And then I did Ramahari. Ikaw ang bida noon, yes. Yeah. So, yun ang naging daan para mag-solo ka na? Hindi naman yun. But I was getting booked kasi as Kuh Ledesma. So, I would also ask for the Music and Magic. So, it became hindi na Music and Magic lang, kundi Kuh Ledesma and the Music and Magic. And then after that, I went solo already. Well, my parents separated. When you were young? Yeah, my mother was doing 2 jobs at that time just to support us and send us to school. I was only 13 when my parents got separated. And hindi naman kami sinusupport ng father ko. You know, my mother wanted all of us to finish school. At least, you know, in college. Kasi pag sinabi kasing Ledesma, Bacolod, galing ito sa talagang mayamang pamilya. Yes. Marami akong mayaman na relatives. Pero hindi kami ganun. Low middle class. Yeah. Oh, magulo yung father ko eh. Marami siyang mga kung ano-ano ginagawa sa buhay na hindi maganda. Ilan kayo magkakapatid? We are 4, 2 boys and 2 girls. I'm the second. Well, all my siblings are already in the States, except for my brother, bumalik dito. Pero two of my siblings are still there. But you're the only one in the family na pumasok sa showbiz. Yes, but actually, sayang nga sabi ko. Kaya lang mga nag-aaral na yung mga pamangkin ko, ang gaganda kasi. Sabi ko, pwede ba mag-show business kayo? Pero they're doing very well there. Walang sumunod sa'yo, except your daughter, of course. My daughter, yeah. Oh, si Isabella. And I don't even know if she will really pursue it. Kasi ako lang ang nagpupush din lagi sa kanya kasi maganda talaga ang boses ni Isabella. I know. Different from mine at mas mataas at malakas. Oo. Pero hindi siya ganun ka, ano? Active. Ka-active. Ang dami niya kasing talents eh. She also paints a lot. Marami siya. She writes. Ganun siguro pagka maraming gustong gawin. In your case, siyempre, being a single mom to Isabella. So, how do you manage? We manage because we have Christ in the center of our lives. Yun ang sinasabi ko sa tao. Sabi ko sa kanila, anong gusto niyong buhay? Lahat naman tayo, may problema, may challenges. Okay. So, anong gusto ninyo? Yung pag may problema ka, wala kang kasanggang makapangyarihan? O gusto mo, may problema ka? O may kasangga kayong makapangyarihan. So, ang Diyos talaga importante sa buhay natin. Ang Diyos nga ang halos namimilit sa atin na magkaroon tayo ng relasyong personal sa Kanya. Because without that, sabi nga ni Jesus, apart from me, you can do nothing. Were you already a Christian na magkahiwalay kayong mag-asawa? Not yet in the first time. I became a Christian when we first separated. And then, bumalik yung husband ko. And then, nagkaroon na naman ng separation. Everything I believe is according to God's plan to really develop in me a stronger faith. Marami rin kaming pagkakamali. Both of us, not only my husband, but even I. Marami akong na-realize when my husband was not around anymore. And when I opened the Bible and started reading the Bible, I realized, hindi ako ganito. Dapat natutunan ko to bago ako nag-asawa. Kaya maraming nag-aasawa na hindi alam ang role ng babae, how to be a godly wife, how to be a godly husband. And so, nagkakaroon ng problema. Because the design of God for a man is to be the head of the family. Eh tayong mga Pilipina, ma-pride, controlling, marami pang mga mali na pinaniniwalaan. During that time, yung pride ko was, sinabihan nga ako dati, a woman should be submissive. A wife should be submissive to the husband. Siyempre, ako sabi, ha? Wala sa diksyonaryo ko yan. It's because you don't know. Yes. So basically, what I have learned is to submit to what God wants and then the blessings come to the relationship. Tinuturuan tayo sa Bible kung ano yung magiging mabuti sa ating relasyon. Are you friends with your ex-husband? No. Even your daughter? My daughter and my husband's finally talking more. Hindi naman kami nag-aaway ng husband ko, pero we don't have a relationship. Because the Bible says that the Word of God is alive and active, buhay at mabisa. It is sharper than a double-edged sword. It penetrates through dividing soul and spirit, bone and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. So, ibig sabihin, yun ang last word eh, yung salita ng Diyos. Kung mas magaling ka doon, wala na magagawa ang Diyos. If you don't have a protector, the provider, you don't have a relationship with Him, and He wants to be your best friend, you can lose everything like this. Exactly. Right? Totoo yun. Everything can be pulled off your feet. It's a rug parang na-pull off your feet, diba? Parang ganun yung nangyari dun sa separation ko. Sa husband ko, sa 12, I was so angry because I felt, how can another woman just step in and destroy my family? And even Isabella at that time was so pained. How old was Isabella? Isabella was about 14. Oh. Then 17 again when we separated second time. Oh. He allows it because it's part of our sin. Kasalanan din natin. Ang Diyos kasi, He wants to teach us through His Word how to be better in our relationship. So because if we are being molded to be like Christ, nagiging mas gentle tayo, mas nagiging merciful towards others who are not changed yet. Mercy. Question. Oo. Bakit hindi mo siya nabago, yung ex-husband mo? Hindi ako magbabago sa kanya, si Lord. Sabi nga ng Bible, even believing is a gift from God. So, kung hindi ka bibigyan ng pananampalataya ng Diyos, if He doesn't open your eyes, if He doesn't do something that will open your heart to receive the truth, correct. Then you will not be set free from your kasalanan. The song, Dito Ba, made Kuh Ledesma. Naniniwala ka ba doon? No, because we already became very popular in the Alibi Bar. The creme de la creme was there till 2 in the morning. Yes. Siyempre, yung Dito Ba is a very good song. As are you talking as a solo artist, as Kuh Ledesma? No. As a band, diba? Even as a solo artist. Okay. Kasi I was already a soloist at that time. There were many things. I'm grateful that Chilavik Del Rosario would come and listen to us. I'm very grateful to George that he entrusted to me a full album of George Canseco songs. Parang yung katulad nung kay Basil. Yes. Isang buong Canseco album yun. Of course, Dito Ba helped a lot. Kasi nilagay nila sa radyo. So, syempre, hanggang sa Amerika, alam na nila yung... Parang yun ang mga ang signature song mo talaga eh. Diba? Kasi first hit yun. First hit mo yun eh. Before kasi, you were singing kasi or recording as part of the band. Yes. Right? Yes. Pero yung Dito Ba, yun ang kauna-unan mong single. Yeah. Well, you were already made as Kuh Ledesma, but it made you even bigger, diba, as an artist. Is it 40 years na or 4 decades after? 45? 45, yeah. Wow. 45. After Dito Ba, anong sumunod mong hit? Till I Met You na ba? Or... Paano kita mapapasalamatan? Because that's part of the album. Ah, okay. Usually kasi mga 2 to 3 singles coming from the album eh. Diba? Sa dami mong hits kasi hindi mo naman... Hindi ko talaga pinapansin ng ganun. Till I Met You, parang ilang album mo yun? Wala sa album yun eh. Wala, single lang. Wala, single lang. Because we won in the 6th Metro Pop. And that was played before the contest. Naging popular na siya, yung Till I Met You. Even before you sang it? Before I sang it on isa Araneta. Then we won first prize for that. Si Odette. Maraming hindi nakakaalam na you were also an actress and still is, even up to now. Hindi ka naman siguro sarado dun sa ano na yun, sa field na yun. I only do it from time to time. Hindi ako masyadong mahilig magpuya. Yeah, also because we do a lot of singing pa rin, concerts. Madali sa akin ang pag-awit. Pag naging ano na, it becomes a laborious, a job when I have to stay 2 o'clock, 4 o'clock in the morning. It's really not my thing. But in fairness to you, you can act. I think more now than before. Kasi I was so shy dati. Before. Masyadong shy. Kasi ang binibigay lagi na in-offer, na natalikuran ko talaga, matataray. Mukha lang ako mataray. Sabi ko, ayoko na. Kasi nagsishare na ako about the Lord. Yes. Sabi ko, marunong makumarte ng mukha mabait. Okay. Are you aware na marami ang nagsasabi na suplada ka raw? Alam mo yun? Oh, yes. Nakakarating of course. Sa'yo. Nako naman. Alam ko yan. Kasi ang mata ko pa ganon. Ang bibig ko nakaganon. And then, I don't smile much kasi I'm very introspective. Yes. Pero ngayon, I make it a point to smile to people. And then, I stop and say hello to them. Now, I make it a point to reach out because I carry Christ with me. And maybe this is also the reason why ang isang Kuh Ledesma ay nandyan pa rin, aktibo pa rin sa singing career. Oh, yeah. Oh, diba? I mean, my God, 45 years is no joke, diba? Samantalang iba mong makasamahan. Yes. Wala na dyan, diba? And I intend to continue because I use my popularity to bring people to Christ. Curious ako. How did you get close to God? So, I was very broken when... I separated from my husband. I felt betrayed. I felt so much pain na I could not go to anyone, and I believed it was not going to help me. So I thank God that finally a friend of mine who I met in Bacolod when I was there. Can you imagine Bacolod na yan, talagang importanteng place yan. And he was a counselor, and mag-asawa sila na they also broke up and they became very close to the Lord. And shinare niya sa akin. So, since then, I started studying the Bible. Kasi ako, I wanted to remarry. Sabi ko kung ayaw na niya. Eh, sa ganda kong ito, alam nga naman, hindi ako magpapakasala, no? Teka muna. Joke ko yun. Pero, are you still, I mean, you know, seriously, are you open to it? If ever? Depende. God willing. It's not like I think about it, or I'm looking, or I'm waiting. No. I'm very... secure where I am, and I feel contented. Sometimes I think and I talk to God, you know, alone. When I'm alone with Him, I just say, Lord, payagan mo na ako, ganyan. And then I realize, parang sinasabi sa akin ng Panginoon, aren't you happy just the way you are? Diba, ang sarap ng buhay na mag-isa ka lang. Sabi ko, oo nga, Lord, wag na. Kailangan, you know, you have to be courageous and tell the Lord, Lord, kung hindi para sa akin to, then send me your best. Kung hindi pa ito yung best mo, tanggalin mo sa puso ko tong desire na to for this person. Yan lang tayo kasi nauuna tayo eh. kamukha ko na una ko na my husband's very good looking. Of course. He had a great physique. Aquilino, di ba? He had a great physique. Yeah. No? So, I'm very attracted to good looking men, di ba? Nauna yon, imbis na, alamin ko muna yung spiritual health and life of the person. Kasi madaling, ito na to, sweet ito, nakakatuwa, magaling manligaw. But you know, you realize all of that, pag bata ka pa, huwag mo i-desire to have a marriage right away kasi hindi dapat ganun. Dapat prepared kayo pareho. You have to mature first. As an individual in a relationship with Christ. And then, dun mo malalaman at isasabihin sa'yo ng Diyos, bibigyan ka niya ng God's best. If ever i-rewind ang buhay mo, anong gusto mong balikan? I would change my career. I wouldn't have taken nursing. I would have taken fine arts, architecture, because it's really my dream. Eh? Yes. But I only realized na dapat yung ganon talagang pinagpipilitan. Dapat hindi natin pabayaan ng ating magulang na mag-decide for us. But we have to find a way to convince them kung ano yung love mo. So a lot of children are, you know, meron ako mga kabataan na nami-meet along the way that are very unhappy because they have been forced to take up something that they didn't want. That's why a lot of people are unhappy because they are in, for example, white-collar jobs na hindi naman yun ang dream nila. So a lot of them commit suicide or get depressed. Third year, yung magkakaroon ka na namang graveyard shift, yung 11 to 7 in the morning. So, tumawag na ako sa mother ko, Ma, hindi yata ito ang gusto ko. And then my mother just said, tapusin mo na lang. Because I honored my mother, yun yung na-meet ko sila Jet. So it became part of the whole plan of God because of the promise in the Bible. Ang sabing ganun, honor your father and mother that it may go well with you. So yung go well with you, kapag in-honor mo yung magulang mo, kahit na minsan, hindi talaga yun ang gusto mo, but because it's a promise in the Bible, the Lord blesses you. Ano pa talagang ibang mga interest mo aside from being a singer and an actress? Diba? Kasi sabi mo, you like to draw, you like to... Nagpipinta ako ngayon. Nagpipinta ka? Yeah, okay. I think. Wala, most of my time is spending time reading the Word and sharing. Basically, yun na yung pinupuntahan ko eh, yung ministry. Of course, I will not forget the singing because when the Lord takes me to different places, may nakikilala ako na may problema, tapos I'm able to help them. May purpose yung ginawa ng Diyos sa akin. Naging tanyag ako. I will be able to help Filipinos everywhere I go. I thank God that He continues to bring business here kasi people come and I'm able to share with them. Sa mga bagong generation ng mga artists right now, the modern or the young Kuh Ledesma, meron ka bang nakikita sa mga bagong henerasyon? I wouldn't compare them to me. Not necessarily. Diba? Pero sa tingin ko, si KZ Tandingan is a very special person. And I like her background. Nagagamit niya yung pinanggalingan niya na hindi sila mayaman. Kasi you have to be hungry to be able to bring out a very soulful expression to a song. And si KZ, meron siyang sariling style niya. Yes. So, anong gusto niyong i-share? Sa mga, lalo na sa mga baguhan, yung nag-aspire pa lang na maging isang Kuh Ledesma balang araw, maging isang Gary Valenciano balang araw. Well, you know, para sa akin, knowing, sabi mo nga kanina, ano yung pwede kong balikan when I was young, when I was just starting, I wish I knew Jesus Christ personally at that time. Kasi ang laki ng magagawa sa karera ng isang tao, sa buhay ng tao, more than anything. Kasi there's a lot of peace that God gives you in your personal relationship with Him. I would say that, you know, to be humble, to stay humble no matter what. Have the desire to learn more and more about your craft, whatever it is. Yun ang pilitin mong gawin, na you spend time learning, not entertaining yourself. Sino si Kuh Ledesma na hindi alam ng publiko? Funny daw, sabi ng manager. Funny. I like to make people laugh. Pero when I make people laugh, seryoso yung mukha ko kasi. So sometimes when I do that to other people, Akala nila seryoso ako. Minsan, na sila. I have my own style. Ah, talaga? Pero I can also be very crazy. Preparing before a concert, you pray. Yung iba kasi, nag-prepare, they drink a wine, di ba? Ah, well, no. Ako, hot water lang. Hot water lang. Others naman, cold. Mm-hmm. I don't know how they do it. How do you want to be remembered? Simply as a servant of the Lord. I came to serve, not to be served. Ako kasi simpleng tao lang ako. I don't really expect people to serve me. You know? Kasi ako, hindi ako yung maraming kailangan kasama para magmukhang sikat. I can have one person with me or I can even walk alone in a place basta hindi dangerous. Bago kita pasalamatan ko for this, as rare opportunity, please, your message to everyone. Napakadaming pwedeng sabihin, pero ang pinaka-importante sa atin ay maging madasalin tayo dahil the world is changing. There will still be many things that will happen. I'd like to be able to share this because I read a lot about the prophecies and maraming mangyayari na sana makilala nyo na ang Panginoon na inyong Lord and Savior because para hindi tayo nagugulat sa mga nangyayari. Katulad nung pa sa pandemya, di ba? Kapag kami nangyayaring ganyan or sakuna, hindi tayo kailangang mawindang because we have someone that we believe will protect us, provide for us, and really loves us very deeply. So, Jesus Christ is the real deal. So, God bless you all. Yung aking album na ginawa sa Amerika, finally, we're putting it out sa Spotify and all digital platforms. So, discover that. They're really beautiful songs. Title? Precious. Maraming songs doon. Halos lahat actually ang ganda. Ang ganda ng mga arrangements. December 2 and 3 sa Resorts World, All About Love with Fedelos Reyes and Odette Quesada. See you all dyan sa Resorts World. Bago kita pasalamatan at bago tayo magpasalamat, let me thank my personal sponsors. Thank you so much, of course, to this beautiful Hacienda Isabella. Thank you, Ray. Everbelena, Pillow Glow, Pandan Asian Cafe, Mesa Tomas Morato, Beauty Derm, Erase Beauty Care, Nutritech, thank you so much to Jos de la Luna, Richie's Kitchen by Richie Ang, Nest Astilla Salon for my hair and makeup, Gandan Wiki Reyes, Chato Sugay Jimenez, Aficionado, thank you so much to Joelle Cruz, Studio Manila, Vine Aesthetics, thank you so much. And of course, kayo mga kaibigan sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa TikTok with Aster Amoyo. Don't forget to subscribe, like, share, and hit the bell button of TikTok with Aster Amoyo for notification. Maraming salamat po sa inyong mga kaibigan. And of course, to a very, very dear friend, thank you so much, Miss Kuh Ledesma. Thank you also, for this. Sabi ko nga, napaka-privilege ko because like, you allowed me dito sa napakagandang lugar mo sa Hacienda Isabella. Thank you. Thank you for thinking of me. Of course. Because it becomes an opportunity for me to share again what I truly adore, who I truly adore and love. Yeah. And I appreciated it much. Mga kaibigan, maraming salamat. Hanggang sa muli. Dito lamang po sa TikTok with Aster Amoyo. God bless us all.